Nakahandusay at wala ng saplot, sinakal pa gamit ang sinturon. Ganito inabutan ng mga otoridad ang katawan ng isang babae sa isang palikuran ng Information Center Tourism Building sa Kasibo, Nueva Vizcaya pasado alas 2 ng hapon noong Sabado, June 13. Agad naman natin narespondehan, kasama po ako yung nag-lead doon. At naabutan nga namin ma'am na nandun yung biktima na nakahiga doon sa loob ng CR na wala ng buhay. At nakita rin talaga doon ma'am na walang saplot pang baba yung biktima. Tapos meron ding nakalagay sa kamam, nakapulipot sa laing niya ma'am. Ang biktima, isang 14 anyos na dalagita. Ayon sa Kasibo MPS, umaga noong Sabado, June 13, hinahanap na ang biktima ng kanyang mga kaanak. Nakita pa raw nila ang sapatos ng biktima sa isang gusali pero nang tangkaing pasukin, bigla raw silang hinarang ng isang lalaki na kanila ring pinsan. Nang balikan ang silid, doon na nila nakita ang wala ng buhay nilang kapatid. Ang masaklap, ang kumitil sa buhay ng kanilang kapatid ay kanila ring kaanak na 17 taong gulang. Based sa kanya, may nangyari daw sa kanila yung time na yon, tapos gustong sabihin tong biktima sa magulang ay ayaw naman netong suspect. Kaya nagawa niya raw yun. Kita naman natin dun ma'am. Yun pa rin yung ipapile natin ma'am. Na rape pa rin. Asphyxia by strangulation ang nakitang dahilan sa pagkasawi nito ayon sa mediko legal. Nasa kustodiya na ng Kasibo PNP ang sospek. Angel Arquero, RNG News.